dahan-dahan. Ano, Paul? Kamusta pakiramdam mo? Medyo kumikirot pa rin yung ulo ko, kuya. Sige, sa susunod na linggo, papatingin ulit tayo sa doktor. Wag na, kuya. Gastos lang yan. Gagaling din naman to pagkalipas ng ilang araw. Wala ka lang ginawa mabuti sa pamilyang to. Buti na lang, ganyan lang ang napala mo at hindi ka nagka-amnesia. Ewan ko lang kung maalala mo pa kaming pamilya mo at baka tambay ka na lang habang buhay. Kulang na lang sabihin mong wala akong silbi, kuya. Bakit? Hindi ba? Hayaan mo, kuya. Oras na gumaling ako, maghahanap ako ng trabaho. Sinabi mo na yan bago ka pamasangkot sa insidente. Mahinala ka ba kung sinong gumawa sa'yo niyan? O baka naman may ginagawa ka ng illegal, Paul? Wala, kuya. At wala akong ginagawang illegal. Siguraduhin mo lang, Paul. Kung hindi, malilintikan ka sa akin. Magandang araw, Kuya Renz. Oh, ikaw pala, Jen. Buti, nakadalaw ka. Oo, kuya. Di kasi ako nakadalaw kay Paul nung nasa ospital siya. Paul, kamusta ka na? Sino ka? Sino siya, kuya? Si Jen, yung kasintahan mo. Hindi mo ba siya naaalala? Hindi, kuya. Kuya Renz, bakit di niya ako maalala? Sigurado ka, Paul? Hindi mo siya natatandaan? Hindi talaga, kuya. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Ikaw ba, kuya? Natatandaan ka ba niya? Oo, Jen. Bakit ganun? Kuya. Oh, sumasakit, Paul. Sumasakit ang ulo ko. Anong nangyari sa'yo? Ayos ka lang. Jen, dalhin na rin siya sa ospital. Sige, kuya. Kuya Renz. Oh, Jen. Anong ginagawa mo dito? Kakamustahin ko lang po sana si Paul. Para saan pa ang pag-aalala mo? Kung hindi ka naman niya naaalala. Kung hindi dahil sa'yo, sana hindi nagkaganyan ang kapatid ko. Hindi ko naman ginusto yung nangyari sa kanya, kuya. Ano ba nangyari sa kanya? Sabi ng doktor, ayos naman ang CT scan niya at walang namuong dugo. Salamat naman kung ganon. Ang pinagtataka ko lang, bakit hindi kanya maalala? Kahit si Kuya Jerry mo, hindi niya matandaan. Bakit, kuya? Baka ayaw niya maalala ang mga taong nakasakit sa kanya. Paano mo nasabi yun, Kuya Renz? Kagaya kay Kuya Jerry, iba ang pagtrato niya kay Paul. Palagi niya itong sinasaktan at sinisigawan. Ikaw ba, Jensi? Baka naman sinaktan mo si Paul. Wala naman ako natatanda ang sinaktan ko siya. Maliban lang sa... Pangiiwan mo sa kanya. Hindi ko naman sinasadya, kuya, nasaktan si Paul. Tama lang ang ginawa mo kay Paul. Para tumayo siya sa sarili niyang mga paa. Hindi yung nakaasa na lang siya kay nanay at tatay. Nahirapan na kasi ako sa kanya, kuya. Hindi man lang siya mag-effort sa relasyon namin. Hindi man lang siya magtrabaho. Ako na lang lagi nag-a-adjust sa gastusin kapag lumalabas kami. Kuya, pwede ko po bang makausap si Paul? Sigbit lang, tatawagin ko. Paul, nakikinig ka ba sa usapan namin ni Jen? Oo, kuya. Kuya, bakit hindi ko talaga maalala si Jen? May nagawa ba siya sa akin? Sobrang nasaktan ako. Bakit hindi mo siya tanungin? Magkwento ka naman, kuya. Kahit konti lang. Mas maiging si Jen na lang ang magkwento. Sige, kuya. Jen. Oh, Paul. Kamusta ka na? Eto, medyo okay na. Hindi mo ba talaga ako naaalala, Paul? Hindi eh. Pinipilit ko maalala ka, pero hindi ka sumasagi sa isip ko. Gusto mo bang tulungan kitang maalala ko? Gusto ko sana malaman kung sino ka sa buhay ko. Pero nagdadalawang isip ako. Bakit, Paul? Ayaw bang maalala kung gaano tayo kasaya noon? Gusto ko. Kaso, baka pag bumalik ang alaala ko, baka bumalik din ang sakit na ginawa mo sa akin. At yun ang ayaw kong mangyari, nang masaktan ako ng taong pinakamamahal ko. At di ko kakayanin ang sakit, baka mabaliw na ako kakaisip. Huwag
ka mag-alala, Paul. Gagawin ko ang lahat. Bumalik lang ang alaala mo sa akin. Huwag na lang, Jen. Bakit, Paul? Ayaw mo na ba talaga akong maalala? Kung nasaktan mo ako noon, baka masaktan mo na naman ako muli. Kung maaari, Jen, umuwi ka na lang muna. Pero, Paul... Sige na, Jen. Pakiusap. Sige, Paul. Pagaling ka. Kuya Renz, alis na ako. O, Jen. Uwi ka na ba? Oo, Kuya. Jen, pwede ba kita makausap saglit? Sige po, Kuya. Doon tayo. Jen, kung maaari sana, huwag mo munang bibisitahin si Paul. Bakit, Kuya? Baka pag palagi kayo nakikita, baka bumalik ang alaala niya sa'yo. Okay naman yun, Kuya, di ba? Para maalala niya ako. Basta tahimik ang buhay ng kapatid ko kung hindi kanya maaalala. Ayaw mo bang maging okay ang lahat, Kuya? Tama na, Jen. Umalis ka na. Huwag kang magdala, Paul. Sinabihan ko na si Jen. Naguguluhan ako, Kuya. Kung dapat ko pa ba siya maalala o hindi na. Ba't mo naman nasabi yan? Imbis na gagaling ako, baka lalong sumakit yung ulo ko, kakaisip kung sino siya sa buhay ko. Nilipas din yan. Ano ka ba? Si Jen yun ah. Oh, Jen, saan ka pupunta? Ikaw pala yan, George. Pupuntahan ko sana sila, Paul. Ah, ganun ba? Nabalitaan ko yung nangyari kay Paul ah. Oo nga eh. Nakakalungkot. Siguro may galit kay Paul yung gumawa sa kanya. Wala bang nakakita sa insidente? Yun nga eh, masaklap eh. Walang nakakita. Kaya mahirap hagilapin kung sino yung gumawa. Malay mo, baka sa susunod na araw, mahuli na yung gumawa sa kanya. Sana nga lang. Jen, maiba ako. Diba matagal na rin ako nanliligaw sa'yo? Sinabi ko naman sa'yo, diba? Na hanggang kaibigan lang ang turing ko sa'yo. Kaya mas maigi pang humanap ka na lang ng iba, George. Kasi wala kang mapapala sa'kin. Anong sabi mo? Ano ba, George? Bitawan mo ako, nasasaktan ako! Pasensya na, Jen. Nabigla lang ako. George, itigil mo na nga yung kahibangan mo sa'kin? Bakit naman, Jen? Dahil hindi pa nagiging tayo, sinasaktan mo na ako. Pasensya ka na, Jen. Di na mauulit. At isa pa, George. Mahal ko pa rin si Paul hanggang ngayon. Hindi ko pa siya maalis sa puso ko. Kahit hindi niya na ako maalala. Anong ibig niyang sabihin hindi siya maalala? Pakiusap, George. Huwag ngayon. Kung ganun, amnesia si Paul. Mukhang napalakas yata yung hampas ko sa ulo niya.